V! Yes! So after a month, or days, or weeks, or hours, minutes, and seconds, I'm back. This is the MharsV 2.0. 2.0 pero talagang MharsV lang po ito. Yes, parang 2.0 ko is just the season. Kasi ito na po ang simula ng pagbabago ni MharsV. Bakit kailangan kong magbago, ano? Yung napapansin ko recently mga videos, hindi na siya quality or wala na siyang kwenta, no? Yung mga naipapakita ko sa inyong video. So, I decided to stop for a month. Yes, actually, may pa naman na last week, after my birthday, napag-isip-isip ko muna na umistop muna sa YouTube. Yes, ano naman yan? Kaka-start na, mag-stop na? Magpo-post na? Ano yun? Sa Pangasinan is ang babangil. Yes, alam na ng mga taga-Pangasinan yan. Yes, pero ito yun. Ito yung purpose ko. Kung bakit ako nag-stop ng isang buwan or days, gano'n? Kasi nga, meron talaga akong kailangan isipin pag anong gagawin ko dito sa aking YouTube channel, This is my YouTube channel. This is my name, Kailangan kong mag-isip ng content na talagang suitable sa akin, Kaya nawala ako ng isang buwan, Sabihin nyo ng isang buwan. Huwag nyo nang i-count yung what's on my laptop kasi matagal naman na yun. Matagal naman na yun. Na-post ko lang noong June. Yes. Yun. Talagang sinadya kong hindi mag-post ng isang buwan para mapag-isip-isip ko ang tamang content sa akin. Yes. Ayun. So, ang talagang purpose ko sa YouTube dati pa is travel vlogs. Then, I think hindi pa ito yung right time para sa travel vlogs ko dahil nga estudyante pa ako. Then I don't have my money, my own money. Then I don't have time because I'm still studying. Yes, alam niyo na yan. Kung ayun. So sadyang nag-aaral pa ako kaya no time to travel. But sa mga susunod na videos, mga holidays, mga bakasyon, asahan nyo na po yung mga travel vlogs ko. Kung saan man kami magagawi, doon ang travel vlogs na gagawin ko. Ayun. Secondly, na gusto kong gawin dito sa aking YouTube channel is montage or B-rolls. Yes, I'm still studying the B-rolls. Yun. Kasi my voice is not suitable for voiceover. Kaya medyo no way. Yes, alam nyo na yan. So, yan muna. Nas pangatlo is parody. Yes, yung parody. So, after this video, maybe I will upload my videos. My videos of parody. Criminals by Outlaw. Yun. Nagawa lang namin kasi wala kami magawa dati. Yun. Tapos, susunod is for enjoyment and love. Love. Tawanan. Yun. Sisikapin kong gumawa ng mga ganon. Para sa inyo. So, ayun. So yung panglima, lastly, ang gusto kong magawa dito sa aking YouTube channel is yung papagawa nyo sa akin, So, gagawin ko yan kung kaya ko. Ililist ko na yan kapag mayroong magko-comment man dito. So, ayun.
So, bago na tayo dito mag-end sa vlog na to, papanoodin na lang natin muna ang aking montage or throwback videos mula nung October 14 up to May. Yes, May. So, 8 months of videos in 2 minutes. Let's go! Pinapanood po nila yung vlog. This is why we play. Mga kaibigan. So, what's up mga kaibigan? What's up mga kaibigan? Oh, welcome back to my channel, MharsV. So, ayun na nga po, dito na po kami sa Riverside. Mga po pala si Ali. Sana, hello. Magmamontage muna tayo, ha? Magmamontage muna tayo. Ha? In 3, 2, 1. So, ayun guys. Napanood nyo na yung montages ko. So, yun lang naman po ang mga nagawa ko from October to May. Kaya medyo kaunti lang yung naisama ko doon. Yes. Medyo bitin. Pero sa susunod na gagawa tayo niyan, marami na tayong projects. Ha? Marami tayong projects. Yes. Yun ang gusto natin projects, di ba? Yun. So, kita-kita na lang tayo sa susunod na kabanata ng MharsV 2.0. Yes, 2.0 na nga po ngayon, di ba? Yes. See you.